Sinasabi ko na nga ba nagpapanggap ka lang. Siguro, ugali mo na yon para pag nakawan ng mga bahay namin. Sino kaya yun? Mukhang dayo dito. Baka mamaya nagmamanman lang at nagpapanggap na namamalimos. Yun pala, magnanakaw lang. Nay, pahingi po ng baon. Papasok na po ako. O eto, tipirin mo yan ha, kasi ito na lang yung natitirang pera ko. Sige po, Nay. Aalis na po ako. Sige anak, mag-iingat ka ha. Opo, Nay. Ale, pwede bang makiinom ng tubig? Kanina pa po kasi ako nauuhaw. Ay, wala kaming tubig. Saan kaya ako pwedeng humingi ng tubig dito? Ale, saan po pwedeng makiinom dito? Sandali lang. Halika, bibili na lang tayo ng tubig dun sa tindahan. Maraming salamat po. Halika na. Pabili nga po. Isang tinapay po at mineral water. Ito na ang tubig mo. At kumain ka na rin ng tinapay. Baka nagugutom ka na. Maraming salamat po, Ale. Saan ka ba nakatira, kuya? Mukhang hindi ka taga rito. Malayo po ang pinanggalingan ko, Ale. May hinahanap po kasi ako. Sino naman ang hinahanap mo? Bakit kinakausap ni Mitch yung lalaki? Baka mamaya hingan lang siya ng pera nun. Hinahanap ko po kasi yung kapatid ko. Maliit pa lang ako nung nagkahiwalay kami. Natatandaan mo pa ba ang mukha ng kapatid mo? Baka makatulong ako. Hindi na nga eh. Basta, may palatandaan lang ako. Sana mahanap mo na siya. Parang ako lang din. Matagal ko nang hinahanap ang kuya ko. Kawawa naman siya. Ale, maraming salamat po sa binigay niyong inumin at tinapay. Walang anuman. Sige, mauuna na ako at may bibilhin pa kasi ako sa bayan. Sige, mag-ingat ka. Sige, salamat. Ang bait ng Ali na yon. Sana pagpalain siya ng Diyos. Parang si Mitch yun ah. Mitch, Bakit po? Sino po sila? ako to Mitch. Si Franz. Yung pulubing tinulungan mo noon. Ano? Paano nangyari yon? Hindi ba isa kang pulubi? Anong nangyari? At bihis na bihis ka? Naguguluhan ako. Baka niloloko mo lang ako.
Hindi kita niloloko, Mitch. Ako ito. Di ba, binigyan mo pa ako ng tinapay at tubig noon? Oo, nagbigay ako. Pero sa taong pulubi, hindi sa'yo. May ikukwento ako sa'yo. Halika, sumama ka sa akin. Tungkol saan naman ang ikukwento mo? Basta, tara na. Doon ko na lang ikukwento. Parang pamilyar yung mukha ng lalaking yun ah. Hindi naman siguro siya yun. Ang layo ng mukha. Kasi pulubi yun. Eh siya, mukhang may kaya sa buhay. Naku, may nakalimutan pala ako. Siya nga yun. Sinasabi ko na nga ba eh, nagpapanggap lang yung lalaking yun. Hoy, mister! Bakit po, Ale? Di ba ikaw yung pulubi nung nakaraan? Anong pulubi, Ale? Sinasabi ko na nga ba eh, nagpapanggap ka lang. Siguro, ugali mo na yon para pag nakawan ng mga bahay namin. Baka nagkakamali ho kayo, Ale. Aling Lisa, may problema po ba? Ito kasing lalaki, siya yung nagpapanggap na pulubi nung nakaraan. Ano? Ah, ikaw pala. Oo, ako nga. O di ba? Tama ako, Mitch. Aling Lisa, hindi siya masamang tao. Tinulungan ko nga po siya noon eh. Isa siyang mabait na negosyante. Ha? Negosyante? Ibig sabihin, mayaman ka? Aling Lisa, noong araw na nakita mo siya, yun yung araw na nagpapanggap siya bilang pulubi. At naikwento nga po niya na naghahanap siya ng mabibigyan ng regalo sa Pasko. Kung sino man ang tutulong sa kanya sa araw na yon, siya ay makakatanggap ng regalo mula sa kumpanya niya. Totoo yun, Aling Lisa. Kaya may napili na kaming mabibigyan nun. Sino naman kaya ang maswerteng yon, Sir Franz? Ikaw yun, Mitch. Ano po? Totoo po ba yon? Totoo ba to? Ah, ito po ba yung tinutukoy nyo? Oo, yan nga. Oo naman, sir. Totoo itong balat sa kamay ko. Ibig sabihin, ikaw yung kapatid ko? Teka, paano nangyari yon? Di ba, naalala mo yung sinabi kong hinahanap ko yung kapatid ko? At nagkawalay kami nung maliit pa lang kami? Opo, sir. Yan, ganyan ang palatandaan niya. May balat siya sa kamay. Ibig sabihin, ikaw din yung kuya ko na matagal ko nang hinahanap? Di ba, Michelle ang tunay mong pangalan? Oo. Ikaw nga ang kapatid ko. Alam mo bang hinanap kita mula nung magkahiwalay tayo sa Maynila? Hindi ko na malayan noon na wala ka na sa tabi ko. Hinanap din kita noon, kuya. Hanggang may nakapulot sa akin na isang babae at pinatira niya ako sa bahay niya. Ako din. At sa bahay ampunan naman ako lumaki noon. At pinangako kong hahanapin kita.
Dito lang pala kita matatagpuan. Nakakaiyak naman ang kwento niyong magkapatid. Pasensya ka na, Aling Lisa, sa kadramahan naming magkapatid. Ako dapat ang humingi ng pasensya sa inyo dahil napagkamalan ko patuloy si Franz na masamang tao noon. Wala na po yun. Ang mahalaga, natagpuan ko na tong kapatid ko. Sumakay na kayo sa sasakyan ko at ililibre ko kayo ng pagkain. Tara na, Aling Lisa. Sige, salamat.